Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Ako po si Jero Plantito, isang plant enthusiast. And for today's episode, yung mga plants na in-unbox natin kahapon ay iriripat na natin. Pero uunahin muna natin yung mga crotons. Isa-separate natin na video yung mga philodendrons para hindi tayo malito kasi hindi po pareho yung soil mix na gagamitin natin sa mga philodendrons at dun po sa ating mga crotons. Ayun. So, ginabi tayo ngayon at ito lang yung time na po pwede tayo makapag-repat ng plants. So, pasensya na kung hindi natin kaagad nagawa ng repotting. So, nag-wait muna kasi tayo ng 24 hours para totally makapag-recover yung plants at saka kasi umuulan kanina at hindi natin po pwedeng magamit yung lugar para makapag-repat tayo dahil mababasa lang or magkakaproblema lang tayo. So, minabuti na natin na hintayin muna natin tumila yung ulan para pag nagre-repat tayo, hindi maingay sa background at hindi masyadong mabababad sa tubig yung mga plants na i-repat natin for today. Ipi-prepare muna natin yung mga materials na kakailanganin natin para sa ating repotting session. Number 1, kailangan natin ng mga white pots or mga pots, kahit anong pots na meron kayo dyan, basta pwede nyo mapaglagyan ng crotons, that will just be fine. Then kakailanganin natin ng soil mix. So meron na tayo dito, pero meron tayong gagawang amendments dun sa soil mix na gagamitin natin for the crotons at kung ano yung sinasabi ko sa inyo na organic fertilizer na ginagamit ko para mabilis yung pagtubo ng mga roots at pag-recover ng plants. So hindi masyadong madami, kakaunti lang ang ilalagay natin kasi hindi naman kailangan ng maraming fertilizer once na nagre-repat tayo ng mga plants. Enough lang na kakailanganin ng halaman during its recovery stage kasi uprooted sila, so maninibago yung mga roots nila, so kakailanganin natin ng time, bibigyan natin ng time yung plant para makapag-recover muna, then doon natin sila ilalagay doon sa kanilang mga permanent pots. Okay? So, sisimulan na natin yung ating repotting session. May table na tayong nakuha. So, ito yung lumang table na gamit ko. So, inalis ko muna yung mga plants at dito muna natin gagawin yung ating repotting session. Sisimulan na natin yung ating repotting session. So, I hope na nakaka-capture lahat ito sa screen kasi medyo maliit yung table. So, ito po yung mga pots na gagamitin natin sa mga crotons. Ayan. Just in case masyadong malaki, meron tayong mga white pots o yung mga PVC pots na pwede nating magamit. Yan. So, meron na tayo ditong pre-mix na garden soil or yan, pre-mix na kasi yan. Yan. So, at wala na tayo masyadong idadagdag pero may konti tayong i-amend dito sa mix na to. Lalagyan natin siya ng pamis. Kasi ang problema nito, kalaunan, since meron na ito na composted na, anong tawag dito, composted na rice hull, ang nangyayari kalaunan kasi ito, nagko-compact siya. So, kailangan natin siya lagyan ng pamis. So, ayan yung munggo size ata to. Ayan, munggo size. So, tansyahan lang naman, enough to yung hindi magkaroon ng aeration sa halaman, sa mga roots ng crotons. Yan. Yan. So, yan. Dinagyan ko siya ng pamis. Kasi ang nagiging problema ko sa mga crotons before, kapag sobrang dami yung garden soil, nagko-compact yung soil mix at namamatay yung mga roots. Yan. Yung iba naman, hindi gumagamit ng pamis, ang tinatagdag nila is yung rice hull. Yan. Para magkaroon siya ng aeration. So, ito muna yung gagamitin natin. Then guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na
na organic fertilizer, yung plant bait. So 2 kilos ito. So ako tinatansya ko lang. So ano lang ito tinatakalan ko lang or by means of hand lang. Tansya lang. Yan. Ihahalo lang siya. Siguro mga 2 lang nito will do. Yan. Then yun na yung ihahalo natin sa potting mix. Kasi yung garden soil natin, meron ng vermicast dyan or cow manure. Yun lang kasing mix na yon na plant mate ay ginagamit ko para mabilis na mag-spread or lumaki yung mga root system nila. Yan. Okay, so I think we're good. So, yan lang naman yung amendments na kakailanganin natin o yung potting mix na kakailanganin natin sa mga crotons. So, unahin muna natin to. Yan, etong red airplane natin. Sakto, umulan. So, nakatulong yung tubig ulan para maganda yung yung makuha nilang nutrients. Yan. So eto. So I think kakailanganin natin dito ay ganitong klaseng pot. Yan. So yan po yung red airplane. So may mga butas na po yan na hindi ko na pinakita. Yan. Kasi for recovery pa rin naman yan. Nagkakaproblema kasi tayo dun sa plant box natin sa labas. Mukhang may nagiba ata yung drainage system. So nauubos yung lupa doon sa plant box. So may mga pots ako or may mga crotons ako na from soil nilagay ko ulit sa mga paso. Kasi nga, baka bigla na lang gumuho, sayang naman yung mga plants natin. Ayan. So, ganyan lang po kabilis. Yung pag-repot ng mga crotons. Then, mamaya na lang natin sila diligan para manuot yung potting mix sa mga pagitan ng roots. So, makikita nyo mamaya yung kagandahan ng pumice kapag didiligan sila, hindi mabilis mag-drain yung water at hindi po siya magkakaroon ng o mape-prevent po natin yung root rot. Okay? So, tabi na natin to. Next, dito tayo sa Franklin Roosevelt daw ang tawag dito. Tatanggalin ko lang yung niya. Yung plastic. Yan. May moist pa yung soil niya. So, that's good. Yan. So, gagawin natin ay dito natin siya ilalagay. Yan. Yan. So, lalagyan na. May mga butas po yan May mga butas sila. At na-disinfect na natin kasi mga ginamit natin to ulit. So, din-disinfect natin just to make sure na hindi may infect yung mga plants na iriripat natin. So, I hope nakaka-capture siya sa screen. Yan.
So, we're done with the Franklin Roosevelt. So, next din naman tayo sa two colors. Yan. Ito daw pala yung two colors. So, I'm not sure sa lugar nyo kung anong ID ng mga crotons na to. Minsan kasi yung mga plants, yung mga ID nila, depende kung saan mo siya lugar na binili. Nag-iiba yung pangalan. Yan. Pero as per Grueso Gardens, ito daw ay two colors. Yan. So, kailanganin natin ulit ng, ayan, I think dito sa pot na to ay mas suitable siya. Okay. Nalagay natin siya dito. So actually ito, dalawang plant siya lumalabas, oh. Pero pagsamahin na lang natin siya dito para hindi masyadong kumain ng malaking space. Anyway, masyado naman malapad yung pot. Ma-accommodate pa niya yan. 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 Ang maganda lang sa mga crotons, hindi sila ganun kaselan sa potting mix. Yan. Kung gusto niyo naman lagyan pa ng rice hull, pwede naman. Basta't kailangan composted rice hull, yung nabulok na yung rice hull. So, i-check lang natin kung gaano kalaki yung pots na kakailanganin natin para dito. So, I think kailangan na siya dito na ilagay. Yan. Parang ganito na dapat yung pot niya. So, pag titimpla natin siya ng separate na potting media. Okay guys, dito, ang gagamitin natin, yan, gumamit ako ng composted na coco peat. Tapos, dinagdagan ko yung rice hull. Ito, composted na to, which means, matagal na to nakastop. Hindi yung sariwa pa, or else, ang mangyayari ay magkukos ng heat yan, matutunaw ang aglo. Yan. Tapos, haluan natin siya ng garden soil. Yan. Lagyan natin siya ng garden soil. Yan.
So ako lang kung sinusundan na certain ratio, tansyahan lang. Ang dapat maging careful lang kayo is yung amount of fertilizer na nilalagay nyo sa potting mix. Yan. So, imi-mix lang natin muna to. Bakit po meron tayo nilalagay na composted na coco peat? Kapag kasi hindi composted yan, acidic po siya. So, ang mangyayari po ay matutunaw po yung mga aglo nyo. Kung gagamitan nyo siya ng potting mix na sariwa po yung kanyang coco peat. Yan. Then, lalagyan natin siya ngayon nito. So, I think, ang pwede lang nating gamit, wag masyadong marami, konti lang. Yan. Yan ang imimix natin. Enough lang para makakuha siya ng nutrients extra kasi yung ating garden soil na ginagamit na dito ay meron na siyang Carabao manure. Yan. So, I think this is enough. Yan. Enough na yan para dito. Yan. Yan. Perfect na perfect siya. Yan. So I hope hindi magkulang ito. Eksakto lang. Para wala tayo nasasayang na potting media. Yan. Just in case nabiting kayo sa potting media nyo, itappings nyo na lang yung garden soil na meron kayo. Yan. Para lang magkaroon ng support yung halaman. Yan. Total naman kasi itong ating garden soil, meron na rin siyang composted na rice hull, dinagdagan lang natin para well draining siya, yung excess moisture kagad na matanggal sa pot, pero magre-retain pa rin siya ng kaunting moisture dahil meron siyang coco peat, yung composted na coco peat. So yan na po yung ating mutated Doña Carmen or variegated na Doña Carmen. Okay. Tapos na natin maripat yung mga crotons natin at medyo napagod tayo doon dahil hindi ko alam kung 9 ba to or basta more than 10 alam ko itong mga plants na to. So ang ginawa natin guys ay as what I'm actually doing since nag-start ako na mag-vlog ng mga contents about sa paghahalaman, kapag nagre-repat ako ng mga plants, hindi ko sila nire-repat right away. Pinapahinga ko muna talaga ng 24 hours para makarecover sila sa stress na na-accumulate nila sa shipping. Good thing naman kasi itong mga panahon na to na na-deliver sila, hindi masyadong mainit, so hindi masyadong na-compromise yung quality ng mga dahon ng mga halaman. So kung napapansin nyo, yung mga halaman natin, hindi sila masyadong nalagasan ng dahon. Actually, nung in-unbox natin sila, if you notice, walang nalagas ng mga dahon kasi maaga silang nakarating dito at hindi mainit yung panahon. So we're hoping na sana itong mga plants na to ay makapag-recover at gumanda yung quality ng mga dahon at makatulong sana yung plant mate na ginamit natin. Di po yun sponsored yun po, binili ko na yun way back before at naging maganda po kasi yung pagtubo ng aking mga
snake plants before. Nagtaasan sila na ganyan. Naglakihan sila na umabot ng 4 feet yung tangkad niya. So, dahil dun sa paggamit ko ng plant mate. So, maganda yung response ng halaman. Pero kahit na gaano kaganda yung fertilizer na gamit nyo, kapag to sumobra, napasobra kayo ng gamit ng fertilizer, magkakaroon din to ng masamang epekto sa halaman. So, make sure yung sakto lang or kahit mas maganda nga yung hindi masyadong marami yung fertilizer para ma-absorb po ng halaman at hindi po tayo magkaroon ng fertilizer buildup sa ating mga pots which causes na pagrupok ng mga roots or minsan nasusunog na po yung mga dahon or nagkukos minsan ng acidity sa potting media. Di natin maiiwasan minsan magkakaroon tayo ng issue sa pagre-repot, merong hindi makakapag-survive. So, syempre, depende po kasi yan sa quality ng environment niya and at the same time, yung quality po ng plant. At kahit naman po sino yung mga expert na sa paghahalaman, may mga instance pa rin na namamatayan sila ng mga halaman which doesn't necessarily mean napabaya sila. So, happen na talagang pagdating sa kanila ng plant ay mahina na. So, kahit na maganda yan, makikita mo ang response niyan, quality ng mga plant, in the long run, makikita mo kung magsusurvive ba yan, lalaki ba yan. Ang nagiging kadalasang problema ko nun is yung root shock. Kasi dati, pagdating ng plant, ripat kagad. Dating ng plant, ripat kagad. Di pala siya dapat ganon. Kailangan pala mag-recover muna yung halaman. Bigyan mo siya ng time to adjust. Gaya ng tao rin yan. Kailangan makapag-adjust muna. Hindi po pwedeng isasabak mo siya kagad sa panibagong environment. Tapos mag-expect ka na maganda yung magiging output niya o yung trabaho niya, hindi naman siya sanay sa ganon. So, kailangan sasanayin mo muna yung halaman para mabilis siya makapag-recover at makapag-adapt siya dun sa bagong environment niya. Yun. So, I hope nakatulong po sa inyo ang episode na ito. If hindi ka pa subscriber sa aking channel, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Click the bell notification icon para maging updated ka sa mga susunod pa nating mga episodes. So until sa susunod, monitor natin itong mga plants natin ito. Happy planting and bye-bye!